Sige, angat ka, angat. Hindi, dali. Kaya mo yan, kaya mo yan. Angat ka. Dali. Huwag mong isubo, huwag mong isubo. Serious naman eh. Dali na, try mo. Sige, try mo. Try mo. Naku, nakita yung camera. Wala na, hindi nagagalaw. Sige, try mo. Dali, tulungan kita. Ganyan mo yung kamay mo. Ayan, gaganyan mo. Basta angat mo yung ulo mo. Ayan, yan. Sige, sige. Yan, yan. Ayan na yung ice cream. Dumaan na yung ice cream. Oh. Yan. Sige, sige. Sige. Oh. Ya. Sige. Oh. Ayan. Dali, tayo. Ay, nako. Dali. Yan. Practice lang yon, ha? Hindi na. Hmm?